Hey guys, and welcome back to another video, and today pag-uusapan naman natin ang SIM card ng PLDT Prepaid Wifi. Ayan. So, ang daming issue kasi regarding with the SIM card with this PLDT Prepaid Wifi. Yes, na-experience ko din siya. Kaya, heto tayo ngayon. Ayan. So, yung mga naging issue regarding with this SIM cards is that hindi maloadan, mahirap siyang maloadan, hindi pumapasok yung load, nag-expire yung SIM, and the like. And nakikita ko rin yan sa comment section, guys. Yes. And isa pa is that na-experience ko din yung mga experience nyo. So, yan. And mostly nakatanungan guys is saan po makakabili ng ganitong SIM card or pwede ba yung regular SIM card? Okay, so regarding with your questions guys is that makakabili lang po tayo ng smart SIM card yung para dito sa PLDT Prepaid Wifi sa mga smart centers or sa PLDT mismo. Or sabi sa akin is that pwede rin sa mga smart dealers, which is nahirapan din akong maghanap. And tinanong ko din po sa smart center nung pumunta ako kasi nga diba naghahanap din ako ng SIM card ng PLDT Prepaid Wifi kasi nagka-issue yung SIM card nito. Hindi siya maloadan. Yan, sabi sa akin sa smart is that itratry ko dahil sa PLDT or sa mga smart dealers. Which is hindi ako nakahanap ng merong PLDT Prepaid Wifi SIM. And sabi sa akin is hindi rin siya pwede sa mga smart regular SIM card. And isa pa sabi sa akin is magkaiba daw kasi talaga yung SIM card ng PLDT Prepaid Wifi at yung sa regular smart SIM. Alright, so if nakita nyo po yung last video ko before this one, is nabanggit ko doon na hindi kasi PLDT Prepaid Wifi yung laman ng modem na to ngayon. And yung speed test, kung nakikita nyo yung videos ko before or kung nakapanood kayo ng videos ko regarding with this PLDT Prepaid Wifi, is mabilis talaga yung speed namin sa modem na to. And umaabot kami ng halos 15 Mbps dito. Pero yung last speed test, which is may antenna na rin, umabot lang kami ng 1 Mbps yata. Na yun na yung pinakamataas niya. And hindi ko rin sure yung reason na yun. Yan. So, yun yung speed test natin last time. And ang laman nito ngayon is yung bagong SIM card ng Smart, which is this one. Yan. So, ito yung nandito sa loob ng PLDT Prepaid Wifi namin. So, sa mga nagtatanong po kung pwede bang gumana yung mga regular SIM or yung sa smart SIM cards, yes, gagana siya. Pwede siya dito. Pero, syempre, hindi na po gagana yung mga promos like fam loads and the like. Ang gagana lang po is yung mga gigasurf promos, yung mga ganong promo ng smart. Yan. So, regarding with the speed test, sabi ko nga disclaimer lang guys, na hindi ko magagaranti sa inyo na parehas yung makukuha yung speed sa dating SIM card ng PLDT Prepaid Wifi nyo at sa regular SIM ng Smart. Yan. Ayan, so makapapansin nyo guys, bakit may antenna ang aking PLDT Prepaid Wifi. If you haven't watched my video kung paano ko siya nilagay, yan. So, kinostomize lang natin to. If you haven't watched that video, you can check my link sa description box or dito na lang sa taas, pero din dyan. Yan, click nyo lang ilalabas dyan na card. Okay. So, yan. Madaling-madali lang siyang gawin, guys. And murang-mura lang din kung bibili kayo ng mga antennas. So, yung akin, like what I mentioned in my previous video, is that recycle ko lang yung antenna from other prepaid Wi-Fi. Yan. So, that's it for today's video, guys. Again, sa mga nagtatanong dyan kung pwede ang smart regular SIM, yes, pwede po siya, but I can't guarantee you na you can have same speed from the previous SIM card na meron dito. Other reasons for bumagal yung internet or yung speed ng internet natin is congestion or syempre halos lahat tayo nasa bahay na lang ngayon, online class, work from home, and the like. Yun, magkaunawaan na lang din tayo ngayon dahil lahat tayo is gumagamit na rin tayo ng internet. Yan. So, that's it for today's video, guys. Thank you for watching and I hope nakatulong ako today and may natutunan kayo sa video na to. Again, please check out my video kung paano ilagay itong antenna sa ating PLDT Prepaid Wifi. Yan. So, again, thank you for watching, guys. Please check out other videos on my channel. Baka makatulong pa ako sa inyo in other ways. Again, my name is Jess and thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and see you on my next video. Bye!